to my channel! And for today's video, kami ay mumukbang! Special guest for today, and his name is Elijah! So, sasamahan niya akong magbukbang for today. As you can see, ang kakainin namin ngayon ay sushi. Sushi. Very good! Sushi! So, deadman nyo na yung mga kalat ko sa likod. At kakauwi ko lang galing Pure Gold. At namili ako nitong, wala lang, naaliw lang ako dun sa mga sushi kineme dun sa ano. Actually, meron silang tinda dun sa Pure Gold na sushi. At ang pangalan niya ay Sushi Unlimited. Baliktad lang sa camera. Pero Sushi Unlimited yan. Sushi Unlimited. Bali, one flavor is not enough. Made from scratch every day. Dun sa Pure Gold kasi, may parang booth doon. Tapos gumagawa siya ng, sa harap talaga, nagro-roll talaga siya ng mga sushi, ng mga maki. O, diba? Yung kulit nung kasama ko sa mukbang. Okay, so, titikman ko kung anong lasa, kung masarap ba o pwede na. So, mura lang siya. It is 199 pesos. At meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Meron siyang 19 na sushi na iba-ibang klase. Tapos may kasama na siyang mayonnaise, siguro ano to, Kewpie. Ayan. Tapos meron siyang wasabi at Kikkoman soy sauce. So, tikman na natin. Kain tayo. Ayan, lumabas na yung kasama ko kasi hindi talaga palakain si Ila, yung anak ko. Hindi talaga siya palakain ng mga kanin, ng mga ano. Hindi niya bet yung mga bet ko. Yung mga bet niya lang mga simpleng food. Yan. Sa ngayon, tapos na kasi siya kumain. So, ako na lang yung hindi pa nagtatanghalian. So, kakain ako ngayon. Magmumukbang ako ngayon ng sushi. Siyempre, para masarap ang ating sushi, kailangan natin ng mga condiments. Siyempre, bitin to. Itong mayonnaise na to. Meron akong meron akong Kewpie. Talagang galing Japan talaga siya. Pinadala sa akin. Salamat sa sponsor. So, syempre para madami, di ba? Ayan. Oh, di ba? Kewpie. Yan. Masarap ang sushi kapag maraming mayonnaise. Mahilig kasi ako sa mayonnaise. Ayan. Nakasarap pa siya. So, kailangan nating open. Ayan. Tapos, lagay natin siya sa dito. Lagay natin siya dito. Ang dami. Yan, para marami, di ba? Para bongga.
bongga ang condiments natin. Ayan, tapos, yung soy sauce, yung Kikkoman, soy sauce na kasama doon sa aking binili, lagay na natin dito. Tapos, yung wasabi, ihalo na natin doon sa soy sauce. Ano ba ito? Di ako magaling gumamit ng ano. Yan. Kailangan lagay na natin dyan lahat. Ang hirap, di ba? Paano pag nasa Japan na ako, hindi pa naman ako masyadong magaling mag-chopsticks. Pero, mahilig ako sa mga Japanese food. Hilig ko yung mga food nila, ramen, sushi, pero hindi ako into yung mga raw na sushi. Siguro, dun ako sa mga luto. Yung mga crunchy na sushi. May ganun ba? May ganun ba sa Japan? Hindi ko alam, dito kasi sa Pinas meron eh. So, pag nag-Japan ako, ang titikman ko doon, yung mga pagkain na Japanese na hindi ko pa natitikman dito. Yung mga soba. Ano ba lasa nun? Yan, titikman ko yung kakainin ko yun doon pag nagpunta ako sa Japan. More on magiging food vlogs ang gagawin ko sa Japan pag nagpunta ako sa Japan. Tapos meron ako ditong eto, yung sesame dressing. Dressing siya sa mga salad. Masarap din to eh. Ito yung parang sesame seed na dressing. Hindi ko alam kung masarap siya dito sa sushi, pero try ko. Kasi binigay din sa akin to, so try natin. Try natin. Meron ako ditong lagyanan. Try ko lang kung masarap. Kasi masarap siya sa sa mga salad. Na-try ko na. Dito try natin. Konti lang kasi baka di masarap pala, di ba? Yan! Let's start. Excited na ako. Actually, gutom na talaga ako eh. So, kain na tayo! Sushi mukbang! Kain tayo. Kain tayo, guys. Ano ba to? Tikman natin to. Eto, kanin siya na may seaweed, nakabalot sa seaweed, tapos may crab stick. Ayan. Tikman natin na may Kikkoman. Actually, hindi ko alam yung tamang way. Ang alam ko dapat, parang yung kanin na side, yun yung isasawsaw mo, or yung meat, tapos sobrang onti lang. Konti lang yung isasawsaw mo. Tapos yun na yung baka sa sumobra alat eh. Okay naman. Grabe yung wasabi. Umaakit talaga sa ilong. Para kang pinasukan ng tubig sa ilong. Ganun ba yung feeling? Ito naman, rice, seaweed, and tamago, egg. Try natin siya na may mayonnaise, Kewpie. Try natin Kewpie ko. Sarap. Sarap itong Kewpie na to. Kainis. Try naman natin to. Ito ay may parang seaweed flakes. Tapos ang laman niya, mango. Ayan, mango, tapos cucumber, and crab stick. Ayan. Kita nyo ba? Labo eh. Basta ayun, mayroon siya mangga, crab stick, cucumber. Try natin yung mayonnaise ng nakasama sa kanya.
Sarap. Masarap din yung mayonnaise nila. Kaso parang iba yung color niya dun sa Kewpie ko. Magkaiba color siya, oh. Pero, parehas masarap ang creamy. Mas madilaw yung ano. Eto. Pero parehas creamy, masarap. Tikman natin kung anong yung mayonnaise nila. Mas masarap pa rin yung Kewpie. Pag may kasama siya sa sushi, hindi mo ma-differentiate yung lasa nila. Pero yung, parehas silang creamy, pero yung Kewpie is mas masarap, mas malinamnam. Masarap din to, pero hindi siya ganong kalinamnam. Malinamnam yung Kewpie. The best talaga. Kewpie is the best. Try natin to. Actually guys, allergic ako sa raw, yung kulay orange na yan. Pero hindi ko alam kung totoo ba to na raw. Kasi yung totoo na raw, allergic talaga ako. Nangyayari sa sumasakit yung ulo ko ng bonggang-bongga. Eto ay, ang laman niya is mangga, tapos parang meron siyang meat inside, pero hindi ko alam kung ano. Mangga, seaweed, may seaweed sa loob. Yung imbis na sa labas yung seaweed, nasa loob siya. Tapos, raw. Tikman natin siya yung may sesame. Sesame dressing. Nakakilig, ang sarap. Surprisingly, ang sarap nito. Ang the best talaga tong sesame dressing na to. Ang sarap. Hindi lang siya pwede sa, salad. Pwede rin siya sa sushi. In fairness, may special guest ako, si Joao. Gusto daw niyang makikinig sa ano. Kung kumain na siya, makikinig pa siya dito sa food ko. Char. Ano gusto mo tikman dyan? Gusto niya tikman to. Meron akong sausawan, sesame dressing, tapos Kikkoman soy sauce na may wasabi, Kewpie mayonnaise, saka yung mayonnaise na kasama dun sa ano nila. Anong gusto mo? Sesame. Sesame. Masarap. Masarap to. Masarap, diba? In fairness, dito sa sushi ng Pure Gold. Masarap siya, sa totoo lang. Actually, minsan nagdadala lang naman dyan yung mga sausawan. Diba? Tikman natin to. Ito ay parang California Maki. May mangga sa ibabaw. Cucumber sa loob, crab stick, seaweed, tsaka mangga ulit. Ayan. Labo kasi. Cute. Tapos sausaw natin siya dito sa may Kikkoman. Pinausaw lahat. Grabe! Nakaiyak. Nakaiyak yung wasabi. Naparami ata. Iyak ako. Para akong sinwab test gamit chopstick. Maano sa daw, pero mabilis lang naman mawala. Pero grabe talaga yung hagod niya sa ilong. Parang kasi sinwab test ng chopstick. Grabe.
Tears of Joy. Char. Ano pa ba hindi natin natitikman? Ito. Ayan, nagulo na. Ito naman, may brown siya sa likod. Di ko alam kung ano siya. Pero ang laman pa rin niya. Same lang naman. Mangga, tapos crab stick, seaweed. May mayonnaise na sa loob. Nilagyan na. Tapos may mayonnaise din siya sa loob. Mas maraming mayonnaise, mas masarap. Yummy. Grabe. Dito pa lang sa mga parang ini-imitate na sushi, dito sa Pinas, naliligayahan na ako, nasasarapan na ako ng bongga-bongga. Lalo pa kaya pag nagpunta na ako ng Japan, pagtatikman ko na yung mga authentic talaga ng mga Japanese sushi na gawa talaga ng mga Hapon. Sobrang excited ako, kinikilig ako sobra. Pag nai-imagine ko pa lang yung, hindi ko pa kasi nararanasan. Alam ko meron dito nun sa Philippines eh. Yung sushi bar na, yung may umiikot na, hindi ko alam tawag, basta may umiikot, tapos kukuha ka lang. Meron dito nun sa Pinas. Hindi ko pa siya natatry ever since, kasi puro mga ganito lang yung binibili ko, minsan sa Tokyo, minsan kapag kumakain kami sa mga Japanese restaurant na siniserve na, hindi siya yung, hindi ko ba natatry yung may umiikot-ikot. Kaya pag ako nag-Japan, promise sa sarili ko, ay nako, itatry ko talaga yun. Titikman ko talaga yung mga sushi doon. Kahit yung mga, pag hindi ako kumakain ng mga raw sushi, ay titikman ko talaga yun. Diba? Para ma-compare ko, tsaka talagang malasap ko talaga yung mga sushi dun sa Japan. Talaga, mag-vlog talaga ako dun ng mga pagkain talaga. Dahil foodie ang lola nyo. Kain na pa tayo! Try natin siya dito. Hop. So talaga yung QP na to, kakainis. Nainis. Sobrang creamy niya. Actually, may binila ako na sa Pure Gold. Parang ramen-ramen din siya. Pero Korean ramen kasi siya. Yung nauso sa TikTok ngayon, yung gagamitan mo ng yung QP mayonnaise, tapos lalagay mo yung seasoning ng ramen. Parang maglalasang daw siya, sobrang creamy yung broth mo. Magki-creamy yung yung broth ng noodles. Tapos parang mag-Japanese style. Tatry ko yon. Gagayahin ko yung ginagawa sa TikTok. Since hindi nga kami maka-order ng mga ramen ngayon dahil pandemya. Gagawa tayo ng sarili. Iba-vlog ko yon para makita nyo kung anong, gusto ko rin maano kung anong lasa. Yan, inayos ko na siya kasi ang lungkot ng iba dun eh. Grabe. Yum. Grabe, may sumabit pang wasabi sa likod. Kita nyo ba yan? Sige, kainin na natin. Try natin. Pero grabe, ang sakit niya talaga sa ilong. Grabe yung pakiramdam ng wasabi. Parang yung mihiwala yung bungo ko sa utak ko.
Yung masabi kaya sa Japan, ganun ding katapang o mas matapang pa. Titikman ko rin. Pero mabilis lang naman actually. Ang bilis lang ng ano niya eh. Parang 2 seconds, 3 seconds. So, wala siya. Ayan, wala na siya. Pero tindi nung hagod, yung ilang segundong yun eh. Feel na feel mo talaga kumain ka ng wasabi. Wala ako masabi. Talaga. Hindi talaga siya ma-focus, nakakaloka. Ayan o, meron siyang cucumber, meron siyang crab stick, seaweed, tapos yung dilaw dyan sa gitna ay mandarin. Mandarin to. So, lalagyan natin na mayonnaise na cutie. Maraming nagtatanong kung ano ba ang tama, QP or QPie. Teka, basahin natin. Wrapper nung QP. Nakakabasa na kasi ako ng dito. Ito ay nakasulat sa katakana. So, basahin natin kung ano yung tamang pronunciation ng QP. QP ba or QPie? Ito. This one is, baliktad kasi, pero basahin ko na lang. QP. QP. Mayonnaise. Mayonnaise. QP mayonnaise. So, pag pinronounce siya ng mga Japanese, ito ay, sa atin ay QPie mayonnaise, sa Japanese ay QP mayonnaise. Ayan. So, ang tamang pag-pronounce po ay QP, hindi po QPie at lalong hindi kipay. Itadakimasu! Heaven talaga yung mayonnaise. Sarap. Busog na ako. So, isi-share ko to sa mga kasama ko sa bahay para matikman din nila. Mahilig din naman yan sila sa sushi. So, share your blessings! Siyempre, meron na yung panghimagas. Binili ko rin to sa Pure Gold. O, diba? Feel na feel ko na Japanese style ang peg ko. Ito ay Mochiku Vanilla. First time ko makakatikim nito. Gawa siya ng Selecta. So, Mochiku Vanilla Ice Cream. Ayan. So, in-expect ko, mochi siya. Tapos, ang palaman niya ay ice cream, vanilla ice cream. Try ko lang. Hindi din ako mahilig sa ice cream. Sa totoo lang, guys. Hindi ako ganun ka sa mga sweets. Pero, kumakain ako. Lalo na pag mga bagong food, yung ine-explore, yung expert yung mga bang lasa. OMG! Ay, natunaw. Nakakasad. Tunaw yung ice cream. Kasi sa baba ko lang siya nilagay ng ref. Nakakaloka. Ayan siya. May dalawa siyang dish. So, ayan. Lagay ko na lang to. Ang kulit nung niya, mochi niya, yan o. Super siya, squishy. Ayan o. Kaso natunaw na nga yung ice cream. Ilagay natin yung ice cream. Mano-mano.
Tikman natin. Sarap. Parang kailangan ko kumuha ng kutsara. Tikman natin. Tunaw na yung ice cream nakakasad. Tikman natin. Kutsarain ko na lang kasi natunaw na nga yung ice cream. Ayan na siya. Ano ba yan? Natunaw. Ay! Up. Yung vanilla ice cream niya, sakto lang yung tamis, tapos yung pinaka-mochi niya, yun yung matamis. So, nag-complement siya. Ang sarap niya pag malamig. Siguro masarap siya pag matigas, pero masarap din naman kahit tunaw. Grabe kasi, ang sarap niya. Mochi ko ng Selecta. Gusto niyo ng mga Japanese style na ice cream. Mahilig kasi ako sa mochi, yung mga magelatin. Mahilig ako sa rice cake, Korean rice cake. Kumbaga sa Pilipino, mahilig naman ako sa mga bibingka na malalagkit. Yan, gustong-gusto ko yan. Yung mga puto na malalagkit, kutsinta. Basta anything na malagkit. Katulad dito, mochi. Sobrang gustong-gusto ko yan. Ang sarap. Hope nag-enjoy kayo ngayon sa aking video na ginawa na sushi mukbang. At abangan nyo pa po ang aking mga susunod na kabanata. Gagawa pa po ako ng mga video, mga food vlog, lalong-lalo na kapag nasa Japan na ako. Mag-vlog ako doon ng mga food, ng mga lahat ng ititikbang kong pagkain doon. I-vlog ko yon, i-share ko sa inyo, tapos i-rate ko kung anong lasa, kung masarap ba, tapos i-describe ko siya sa inyo. Yan, kasi sobrang love na love ko talaga ang food, lalo na ang mga Japanese food. Sana lagi nyo akong aabangan sa inyong notification bell. Please click the like button and please subscribe to my channel. Thank you very much. Bye-bye! Sayonara!